Good afternoon, mga ka-EdukFriends. Hashtag EdukTrends PH. Ayan, and please marami na at nanonood. Hindi ko rin live comment sa mag-comment lang po kayo sa ating YouTube live para makasip po natin sila ng questions with hashtag EdukFriends PH. Again, good afternoon. Thank you sa kay Kuya Jolan Torres para sa kanyang advocacy initiative. So, ikaw ang 10 session series. And for today, we'll be talking about sa totoo lang, Philippine authentic assessments in online distance learning. Ito po ang mga comments. Lahat, hashtag, EdukFriends. Let's start. Live. Okay, some audio po. Good morning. Good afternoon. Ayan. Good afternoon, sir. Hi, sir. Ayan, Hindi po malinaw yung audio? Ayan, okay na, sir. Malinaw na yung audio, sir. Ay, ayan. Okay, sige. Okay. Malinaw na. Okay, thank you, sir. Ayan, again, good afternoon, everyone. Good afternoon, mga ka-EdukTrends, EdukFriends, Philippines, mga teachers, educators mula sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Today, this afternoon, after our, of course, official time, pag-uusapan natin ngayon ang sa totoo lang, creating authentic assessments in online distance learning. So, sa panahon ng fake news, napakaraming fake news, 'di ba? Kung saan-saan sa social media or kahit sa mga kapitbahay natin, 'di ba? Napakaraming mga fake news or sa mas technical term, misinformation and malinformation. Last 2 weeks ago, I think sobrang trending ng mga fake Facebook account. Hindi ko alam kung may mga victims dito sa atin, sa mga nanonood ngayon sa EdukTrends Philippines. Ayan, sino yung mga biktima ng fake Facebook account? Sobrang dami ng uri ng misinformation, malinformation, and disinformation, lalo na sa ating bansa. So napakahalaga nung pagpapakatotoo. Napakahalaga na magpakatotoo tayo at napakahalaga ng concept ng authenticity, lalo na sa teaching and learning process, particularly sa assessment, di ba? Yung concept ng authenticity, yung concept ng pagpapakatotoo, hindi lang siya mahalaga sa totoong buhay, kundi napakahalaga din ng concept na ito, nung authenticity, nung pagpapakatotoo sa idea ng teaching and learning process, sa proseso ng pagtuturo at ng pagkatuto at ng assessment. Of course, walang duda that this pandemic has disrupted the normal flow of the teaching and learning process. Binago ng COVID-19 yung ating buhay, yung paraan ng ating pamumuhay, yung lahat-lahat sa atin. COVID-19 has changed the way we live, di ba? The way we think, the way we interact, yung buhay natin, yung paraan ng pamumuhay natin, mula sa ating paggising hanggang sa ating pagtulog. At sa ating mga educators, nag-iwan naming mga questions ng mga tanong para sa atin. Ilan sa mga questions na may kinalaman sa assessment at sa teaching and learning process ay, how can we assess? First, how can we assess if the student understands the lesson? Paano ba natin malalaman kung naintindihan talaga ng estudyante yung lesson? Kasi sa traditional setup nga, yung nakikita natin, yung ating mga student, di ba, face-to-face, physically, mahirap nang malaman kung nauunawaan ba nila yung tinuturo natin or hindi. Lalo pa ngayon na hindi natin sila nakikita. Lalo pa ngayon na hindi natin sila
na monitor, 'di ba? Face to face, nakikita face to face. Yung iba modular, 'di ba? Yung iba online distance learning, ayan sa mga laptops lang natin sila nakikita. So one of the essential questions, how can we assess if the student understands the lessons? How can we administer exams, 'di ba? Effectively in online distance learning. Ayan, ang hirap mag-administer ng exam, 'di ba? Ang dami nang nagkokopyahan sa face-to-face setup. Paano pa kaya sa online distance learning? Paano natin ma-check yung validity, yung authenticity ng mga examinations na ating ginagawa? How can our students perform at their usual levels when working under stress? So alam natin na iba't iba yung lumalabas ng mga mental health issues, concerns ngayon sa panahon ng pandemic. So paano kaya natin masisiguro na itong mga estudyante natin, yung pine-perform nila, yung pinapakita nila during online distance learning or during this education, this new normal in education, ay ito talaga yung kaya nila, 'di ba, bilang mga estudyante. How can we design or redesign our assessments in ODL, and how can we make our ODL assessments engaging, relevant, and authentic? Yung number 4, meron na tayong mga assessments dati, di ba? Meron na tayong mga nagawang assessments, lalo na yung mga teachers na nagtuturo na ng 10 years, 20 years, 30 years, 40 years, 50 years. Yung mga materials nila, yung mga assessments nila, nire-revise yearly. Pero ngayon, ang kailangan pag-isipan ay hindi lamang mag-design ng assessment, kundi how do we redesign, 'di ba, our assessments na appropriate para sa online distance learning. Then, how do we make our ODL assessments, online distance learning assessments, engaging, relevant, and authentic? So, ito yung ating end in mind para sa session na ito. Ano yung principles of authentic online assessments? Ano ba yung mga prinsipyo para masasabi na ang isang assessment ay authentic at bagay sa online distance learning? At how to create authentic assessments in online distance learning? And why should we create authentic assessments in online distance learning? By the way, hindi yata ako nakapagpakilala. I am Christian P. Gopez. I am currently teaching at De La Salle University, Manila and Laguna campus, and I am the research coordinator for Senior High School Humanities and Social Science Department, Arts and Design track, and Sports track. So nasa research yung aking kino-coordinate sa De La Salle University. So again, our end in mind for today ay masagot tong mga questions na to. Ano yung mga principles of authentic assessment? Paano gumawa ng isang authentic assessment sa online distance learning? At bakit kailangan ng authentic assessment sa online distance learning? Ayan. So comment lang po kayo if you have questions. Nakikita ko yung inyong mga comments dito sa ating YouTube. Ayan, yung inyong mga live comments. So kung meron kayong mga questions, concerns, mga sharing, mag-comment po kayo dito para makita nating lahat. So the overall goal of assessment, we have to understand that assessment is a sine qua non in the teaching and learning process. Ibig sabihin, hindi kompleto ang teaching and learning process, ang ating pagtuturo at ang pagkatuto ng ating mga bata kung walang assessment. Sine qua non ito ng teaching and learning process. Bakit ito kailangan sa anumang teaching and learning process? Kasi ang aim, ang overall goal ng assessment ay is to improve student learning and provide students, parents, and teachers with reliable information regarding student progress. So yung mga assessment, hindi siya para lang basta i-measure, tignan kung matalino ba o hindi matalino yung ating mga students. Bagkus yung assessment, ang goal niya, ang aim niya, ma-improve yung pagkatuto ng ating mga students at magkaroon tayo, yung mga magulang nila at yung mga students mismo, ng mga information
Ayan, authentic information na magagamit nila para mas lalo pang mag-progress sa pagkatuto. So, ano bang ibig sabihin ng authentic assessment? Authentic assessment is the most effective, credible, and relevant type of assessment in times of crisis and disruptions. Nasa panahon tayo ng pandemic, nasa panahon tayo ng COVID-19, nasa panahon tayo kung saan na hindi natin alam kung ano yung gagawin, di ba? Full of uncertainties. And I tell you, yung authentic assessment, ito yung pinaka-effective. More than the objective type of assessment, yung mga authentic assessments, ito yung pinaka-epektibo, credible, at pinaka-makatotohanan, relevant na uri ng assessment para sa panahong ito. So, sabi ni Wiggins, 1989, it is a true test of intellectual achievement or ability because it requires students to demonstrate their deep understanding, higher order thinking, and complex problem solving through the performance of exemplary tasks. Ayan, may quote-unquote true test. Bakit? Yung authentic assessment, ang goal niya ay hindi lamang magbigay sa mga estudyante ng facts. Yung facts, important pa rin sa authentic assessment. Yung objective type of assessments, important pa rin. Pero, mas mahalaga sa panahon ng pandemic, sa panahon ng uncertainties, in this unprecedented academic situations, mas mahalaga yung mga authentic assessments or kung paano natin i-apply, okay, yung mga facts na ito pagkatapos nating ituro ito sa or kumbaga, 'di ba, sa normal classroom merong 4 na sulok ng classroom, 'di ba? Mas mahalaga kung paano magagamit ng mga estudyante paglabas ng 4 na sulok ng classroom yung mga natutuhan nila sa loob ng classroom. Okay? So, authentic assessment replicate real-world challenges and standards of performance that experts and professionals typically face in the field. So, ibig sabihin, isang word na kailangan nating i-associate sa authentic assessment ay yung pagiging makatotohanan. Hindi siya nakalabas, okay, dun sa mga totoong nangyayari sa mga estudyante. For example, sa kanilang bahay, sa kanilang community, sa kanilang barangay. Iniisip natin bilang mga teachers, pag gumagawa tayo ng assessment, ng authentic assessment, ng mga authentic materials and tools, kung ano yung totoong nangyayari, kung ano yung totoong nararanasan ng ating mga estudyante, kung ano yung mga challenges, kung ano yung mga apprehensions ng ating mga estudyante sa totoong buhay. So, ano yung mga principles ng authentic online assessments na kailangan nating tandaan para makabuo tayo ng isang mas makatotohanang learning experience para sa ating mga estudyante. So, 8 principles in designing authentic online assessments by Almario and Austria 2020. So, number 1, forget about previously held assumptions related to pen and paper tests. I think sa sa face-to-face pa, sa traditional setup pa, dun sa nakasanayan pa nating setup, napakahalaga ng mga objective type of assessment. Pero palaging pinapaalala sa atin na pagkatapos ng mga facts na ito, ng objective type of assessments na ito, ano na ang gagawin natin? 'Di ba? Kaya kahit yung mga standards natin, kahit yung mga grading system natin, merong process, 'di ba? May understanding. Hindi lang siya knowledge, kundi merong process, merong understanding. Ngayon, all face-to-face teaching and traditional examinations, of course, are suspended. Hindi natin makikita yung mga estudyante nating nag-exam, 'di ba? Hindi tayo makakapag-facilitate, hindi tayo makakapag-administer ng mga examination. So this rapid transition to online learning has caused concerns on academic integrity and student engagement. Katulad nung sinabi ko kanina, nung mga panahon nga na face-to-face, nakikita natin yung ating mga estudyante, mahirap na, di ba, na malaman kung sino yung nag-cheat, mahirap nang mag-administer ng examination, how much more ngayon sa panahon ng online distance learning, sa panahon ngayon ng pandemic ng COVID-19. So, kaya if our idea of assessment is
pen and paper tests and quizzes, then we will be consumed with the idea that students who aren't physically in the same room with us can easily cheat on the test that we give. So kung ang idea lang natin ng assessment ay examination, yung usual na test, yung usual na quizzes, then yung assessment pala ay hindi posible, 'di ba, sa online distance learning or sa unprecedented academic situation na nararanasan natin ngayon. So, we have to understand that knowledge construction in this unprecedented times is more important than knowledge identification. Mahalaga pa rin yung knowledge identification, yung kaalaman ng bata sa mga facts, sa mga trivia, 'di ba? Sa iba't ibang mga factual information na meron yung na kailangan nilang matutuhan. Pero more than that, in this new normal setup, mas mahalaga yung knowledge construction, yung pagbuo ng ating mga estudyante ng sarili nilang mga kaalaman mula doon sa mga nalaman na nila. So, bakit mahalaga ito? Kasi kailangan nating makita na ang trigger, 'di ba, ng old school versus new normal. Sa old school, ang nag-trigger dito, bakit tayo may ganong setup ay yung requirements of industry and society. While dito sa new normal, disruptions, need for undisrupted learning. So dahil ang pangangailangan ay matugunan yung undisrupted learning, yung disruptions na nararanasan natin, so napakahalaga ng mga authentic assessments sa panahon ng COVID-19. Ang starting point ng learning sa old school ay yung content of the fixed curriculum, while dito sa new normal, according to Dr. Yeban of the Philippine Normal University, real life situation, ang starting point natin bilang mga educators ay yung mismong nararanasan ng ating mga estudyante. Hindi siya dapat nakahiwalay doon sa mga nararanasan nila, bagkus ito yung kailangang maging simula, maging schema natin bilang mga educators. Because the end point of teaching and learning process sa old school, mastery of set competencies, making the learners engage with the curriculum. Well, dito sa new normal setup, self-management and performance, empowering the learners to make their own learning playlist. So binibigyan natin ng direction, binibigyan natin ng karapatan yung ating mga learners, yung ating mga estudyante ng freedom para bumuo ng sarili nilang learning experience in this unprecedented times. So para makabuo for assessment, because it will help us determine the best way of it. Ano ba yung purpose ng assessment natin? 'Di ba? Sabi natin, dapat kalimutan natin yung mga previous assumptions regarding assessments para makalimutan natin ito at makabuo tayo ng mas makatotohanan at makabuluhang assessment. Kailangan nating balikan lagi bago tayo gumawa ng assessment yung purpose ng ating assessment. Are you assessing your students' ability, for example, to synthesize information? Are you trying to find out if they understood the characters' motives in a short story? For example, sa mga language, literature, English teachers. Do you want to know if they can apply their knowledge of chemical reactions to cooking? Ano yung purpose ng assessment mo? Bakit mo to ginagawa? So, dapat magsimula kapag gumagawa tayo ng anumang uri ng assessment, especially ng authentic assessment. I want you to watch this video para mas maunawaan natin bakit mas mahalaga yung knowledge construction kesa sa knowledge identification. Anong klase ba ng mga estudyante yung gusto nating i-produce, 'di ba? After nilang graduate sa basic education, sa grade school, for example, sa elementary, sa high school, sa senior high school. So, ano ba yung purpose natin? Bakit tayo nagtuturo? So, panoorin natin tong video na to.
Welcome to Energy Conservation and Thank you. I really hope to get a job here. Well, let's get started with your interview. What do you think are your greatest strengths? My greatest strengths. Yes, your greatest strengths. What are my answer choices? What do you mean? My answer choices. You know, A, B, C, or D. There are not any answer choices. Oh, I understand. In that case, I choose C. You choose C? Yes, I choose C. My 5th grade teacher told me to always choose C when I did not know the answer. Oh, it sounds like your 5th grade teacher really prepared you for your future. Moving on then. This job will require you to write proposals about energy conservation. Are you a strong writer? Yes. My teachers always told me that I write very good stories. I also like to write poetry. Well, we will not need you to write poetry or stories. We will need you to write proposals regarding energy conservation. Proposals. Is that like writing a persuasive essay? Sure. I am very good at uniform policies. I also wrote some proposals about banning cell phones in school. Would you like to read them? No, I would not like to read them. If you get a job here, you will need to write proposals about energy conservation. Your proposals will need to include basic mathematical equations as well as scientific research. Wait, What is wrong? I am confused. That is not very surprising. You said I would have to include mathematical equations and scientific research in my writing. Yes, that is what I said. But that doesn't make sense. What doesn't make sense? Math, science, and writing. They are separate subjects. I don't know if I can incorporate math and science into my writing. They are all very different. Well, if you work here, that is what you will have to do. This job seems very difficult. I do not think my public education prepared me to work here. Well, I have to agree with you. I have one more question for you though. Why did you think you were ever qualified to work here in the first place? Why are you looking around? You asked me a question, and I do not know the answer. So, I am looking for someone to think pair share with. There is no one for you to think pair share with. Oh. In that case, I choose C. I think I've heard enough. Thank you for coming in. So, 'di ba? Nakita natin sa video ano yung napansin natin sa video na pinanood natin? Paki-comment nyo nga po. Ano yung mahalaga na nakita natin dito sa video na to, yung student, 'di ba? Ano yung mahalaga lang sa kanya or paano niya sinagot yung real world challenge after niyang graduate? Ayan, nasa interview na siya. Nakaramihan sa ating mga estudyante, of course, ay mararanasan, 'di ba? Mag-i-interview sila. I-interviewin sila ng mga pwede future employers nila. So, for example, ganung klase ng students yung na-produce natin. Makikita natin na ito ay product, 'di ba, ng knowledge identification lang. Hindi lumagpas yung mga assessments na binigay natin, yung mga experiences na binigay natin dun sa students para mas maunaw sabi ng Department of Education, ang kailangan i-produce student holistic learners with 20th century skills. So, 20th century skills, mga estudyante na nasanay sa think, share, sa mga multiple choice type of assessment. So, challenge sa atin bilang mga educator. Tapos nating pag-isip assessment, kailangan anong klase estudyante natin i-produce in the future.
para experiences, yung learning material assessments na gagawin natin ay ma-fit appropriate sa klase ng estudyante na gusto natin. So, kung dito, so may mga sumasagot, ayan, nasanay, sabi ni Miss Joji Abuan, nasanay sa multiple choice, yes, correct. Product of knowledge identification, very good. Sir Franz, lacking of knowledge construction. She sticks only on the multiple choice type of test, especially choosing the letter C. Sabi ni Sir Noel Izari. She only apply what she learned only in school. Sabi ni Ma'am Elenita Villanueva. It has limited experiences in the manner of class. So, yun yung sabi ng number 1. Kailangan nating pag-isipan kung anong klase ng assessments yung ibibigay natin sa mga estudyante natin at kailangan nating ilabas, 'di ba? Doon sa mismong classroom, kumbaga sa face-to-face instruction, sa laptop, online distance environment yung mga students at palabasin natin sila sa reality ng buhay. Number 2, principle. Second principle, assessment is never complete without feedback. So, napakahalaga ngayon, diba, sa online learning, sa setup, nung feedback, nung comments, pagbibigay ng suggestions, pagbibigay ng corrections sa ating mga students. Without feedback, growth would be difficult. When learn to assess their progress and potential areas of self-improvement. Kung walang feedback, baka development, walang maging growth yung learners. Lalo na sa learning set, yung feedback, malaman nila na sila. Ano yung mga kailangan nilang improve? Ano yung areas of improvements nila bilang mga estudyante sa particular topic, sa particular assessment, sa particular activity na ginagawa nila. Pero more than feedback, I actually would like to introduce to you the concept of feed forward. Feedback parang masyadong negative, di ba? Pag magbigay tayo sa estudyante ng feedback, parang sobrang negative palagi nung nagiging impression sa kanila. Kaya I'd like to introduce pupuntahan kundi negativities, di ba? Pabalik, mas magandang yung term, rather than forward. This song urong, diba? Goal na tayo nagbibigay ng fee para maka-move forward, diba? Yung mga estudyante, diba? Mula dun sa mga previous nila, learning experiences, past, papunta ng present, look forward sa kanilang future. Kasi at the end, again, para may progress, may pag-move forward yung ating mga students at hindi backward. Diba? So, ano yung tips natin para sa pagbibigay ng feed forward sa ating mga estudyante? Of course, being specific is the key. Avoid big statements. Minsan, pag nagbibigay tayo ng mga comments, ng mga suggestions sa ating mga estudyante, vague yung mga comments natin, very good lang, excellent. Ito lang yung forward, feedback na sa kanila. Assessment dito sa online distance learning, sa maayos na pagbigay na or ng feed forward, specific. Bakit siya very good? Sabihin na very good siya, kundi naman niya para magkakaroon ng very good at hindi very good siya. Okay? Excellent yung niya. Kakaroon, okay, ng reason
kung bakit siya very good, kung bakit 9/10, kung bakit 10/10, kung bakit 5/5 yung kanyang nakuha, or kung bakit 5/5, kung ano yung mga points of improvements na kailangan niyang gawin. So, kailangan nating tandaan yan sa pagbibigay ng feedback sa ating mga estudyante. Treat every output as a work in progress. Hello? Okay ba ang meron niya Sir Jolan? Okay ba siya? Or Okay po. naririnig ako ng maayos? Before ako magpatuloy po, meron nga tol yung audio. Sir, okay naman po yung audio, sir. Okay naman yung audio. Okay. Thank you, sir. So, treat every output as a work in progress. So, sa online distance learning or kahit sa face-to-face classroom, tignan natin yung bawat output na hindi lagi siya final na, kundi yung process over product. Okay? Kailangan nating tignan yung mga ginagawa ng ating mga estudyante bilang work in progress. Give the assessment result soon as possible. Ito, very important to kahit sa online distance learning. Lalo na ngayon sa online distance learning, di ba? Meron tayong mga platforms, meron tayong mga magagamit na platforms, digital tools na real-time. Pwedeng makita ng mga estudyante yung okay? So, yung feedback ninyo bilang mga teacher sa kanila, bakit kailangan na on time? Bakit kailangan as soon as possible pagbibigay ng resulta ng assessment sa ating? Kasi nga, ito ay ginagamit para sa kanilang learning. Kasi ang teacher na pinakamagandang instructional materials. Kung ano po yung pangalawa sa pinakamagandang materials, sa pinaka-instructional materials, learn materials po ating mga assessment. Kung teacher yung number one, sa the best instructional material ay yung ating mga assessment. Paano kung sinabay-sabay niyo yung pagbibigay? Yung, for example, yung short assessment, sinabay sa long assessment, sinabay sa periodical, yung result, then hindi na malaman ng bata. Diba? Yung kanyang points of improvement, the weakness, yung kanyang strength, yung kailangan niyang pag-aralan. Be sensitive but honest. Of course, kanina, maganda na maging specific tayo. Pero pagkakasabi natin, of course, sa ating mga estudyante, kailangan sensitive pa rin tayo. Honest tayo, but of course, sensitive tayo. Okay? Sa ating mga ginagamit, sa ating mga sinasabi, sa ating mga estudyante. Medyo choppy po. Choppy ba, Sir Jolan? Pero ngayon, sir, okay na, sir. Medyo choppy lang kanina. Ngayon, sir, okay naman na siya. Sir Chris, okay na. Hello? Kanina, choppy siya? Medyo nagcha-choppy minsan, tas okay na siya. Ngayon, sir, sige, sir. Clear naman po ngayon, sir. O sige, sir. Sabihin mo na lang kapag choppy, sir, ha? Okay, sir. Sige po. Yan. So, do not judge the student with a single output. Ito, very important po, lalo na sa authentic assessment. Bakit kailangan hindi natin i-judge yung ating mga students sa single output? Kasi, katulong ng assessment, of learning. For example, di unang output, hindi na masyadong maganda yung kanyang napasa. Kailangan bigyan pa ng mas maraming pagkakataon at wag natin yung student doon ang basis lang natin yung output na yun. Yan pa natin some chances improve kasi at the end of the day nga ang learning ang mga assessments na ito ay matuto yung tamang best grade, diba? Learning yung katuto ng ating mga estudyante. And peer evaluation, self and peer evaluation, very important. Bakit importante yung peer evaluation at yung self-evaluation sa online distance learning? Kasi yung peer evaluation, nakikita natin yung comments, suggestion ng kanyang mga kaklase. Diba? Ibig sabihin,
pag-comment suggestion sa ating mga estudyante ay hindi dapat Hi, sir. Ayan. sa kanyang leader. Sir, Hello? Sir Christian? Sir. Ayan, medyo choppy lang po ngayon, Sir Christian. Ayan. OMG. Ayan. Ngayon, okay ako? Ayan, okay na, sir. Oh. Ayan, Why? Siguro, Because of connection, siguro. tsaka siguro maulan siguro kasi ngayon, sir. So, medyo affected lang din yung ano. Pero yung as of now, sir, it's okay naman na. Sige nga, sir. Let me check po. Okay, sir. Sige. Hello? Okay ba siya, sir? Ayan, sir. Ngayon, okay naman po, sir. Yes, sir. Okay na po. Okay. So, thank you, sir. Ang sinasabi ko kanina, encourage peer evaluation and self-evaluation. Mahalaga na ang perspective na nakukuha ng ating mga estudyante ay hindi lang galing sa mismong teachers, kundi nakukuha din nila yung perspective ng kanilang classmates. Nakukuha rin nila yung suggestions ng kanilang classmates, ng kanilang leader, ng kanilang groupmates, at ng kanilang sarili. Kasi makikita sa kanilang self-evaluation, di ba? Makikita natin kung ano yung pinagdaanan nila, saan sila nahirapan, ano sa tingin nila yung pwede pa nilang i-improve dun sa particular assessment or sa particular performance na binigay nila. So third, medyo choppy tayo. Siguro dahil naulan, may apologies, pero sige, pag choppy, i-chat nyo lang po para mauulit ko yung aking mga sinabi. The third one is formative assessment. Nating tandaan is more important than summative assessment. Okay? So, the most compelling reason is that by doing assessment, while learning is underway, teachers can adjust instruction to improve student learning, while students can benefit from feedback. So, ibig sabihin, yung assessments, okay, na ginagawa natin, katulad nung sinabi ko kanina, bakit mas mahalaga yung formative sa summative? Kasi nga, ang overall goal ng assessment is to improve sa ito. Na binibigay natin sa ating mga students ay mga formative assessments before administering summative assessments. Kailangan marami munang mga formative assessments silang nakuha. So sa online distance learning, mahalaga yung mga entrance, yung mga simpleng entrance and exit tickets, 'di ba? So ano yung schema nila, ano yung prior knowledge nila sa particular topic bago kayo mag-lesson, at yung mga natutuhan nila after the lesson, mga exit tickets kung tawagin natin sa online distance learning, very important yan. Yung mga quick polls, ayan, habang nag-lecture tayo, habang Ayan, hello po. Good afternoon. So, let's wait for Sir Christian. face-to-face Medyo- setup. Sir Christian, medyo nawala ka lang po kanina. Hello, Sir Christian? Nawala. Ayan, medyo nawawala ka lang po. Nawala rin yung, yan. Hello? Hello, sir. Ayan. Okay na po. Okay na, sir. Nawala po kayo, sir. Nawala po. Okay naman ang aking connection. Kasi ilang beses na akong nag-live. Pero siguro dahil maulan nga ngayon, baka dahil doon. Well, anyway, so formative, kung wala po talaga kayong marinig, i-comment lang. I think Sir Jolan nandito naman to assist us. So, question and answer. Very important to sa ating bilang isang uri
ng assessment. Yung sinasabi ko kanina, kailangan meron pa ring recitation sa online distance learning. Kailangan hinahayaan pa rin natin yung mga students, okay? Saan? Sa pagre-recite, sa pagbibigay ng mga questions, ng kanilang mga comments, ng kanilang mga concerns. Hinahayaan pa rin natin silang magsalita, 'di ba? Tumayo, magsalita, mag-perform ng mga activities kasi laptop na lang yung kaharap nila eh. Sobrang hirap, 'di ba? Sa panahon ngayon, hindi katulad kapag face-to-face nakikita natin yung mga estudyante, nakakapag-recite sila, nakakapag-participate sila, 'di ba? Pero dito sa online distance learning, ayan, kailangan meron pa rin tayong mga ginagawa para meron pa rin interaction with our students. Yung mga simple, tulad ng binanggit ko ngayon, entrance and exit tickets, quick polls, threaded discussions, journal entries, quick comment section, yung pag-open ng comment section, yung Q&A, very important yan. Paano pa? Ano pa yung mga platforms na pwede nating gamitin, okay, para makapag-formative assessment. So, isa yung quizzes, napakagandang platform, yung quizzes, okay? So, quizzes lets you create quizzes and polls to engage on in any device, to engage anyone on any device. It is a self-paced learning tool that helps every student celebrate their achievement. So, yung quizzes, self-paced ito, napakagandang platform ng quizzes. Bakit? Kasi marami ng mga nagawang mga quiz, mga assessments, o mga interactive quiz. Kasi yung quizzes live to. You can engage your students where, okay? With a simple code lang, di ba? Live session. So, sa mga gawa na, okay, na mga quiz or mga assessments, mga surveys, learning materials, nandito sa quizzes, meron. Okay? Pwede rin kayo gumawa bilang mga teachers, mag-modify ibang mga assessment using this platform para magawa ng formative assessment sa inyong mga estudyante. But of course, yes, correct yung mga babanggitin ko dito sa Joseph. Yes, mali po ito. Free lamang ito, okay, na pwedeng gamit ng mga email address ay yung at deped.gov. Ito yung pwede natin quizzes. Pero kapag nagsawa kayo sa Kahoot, next week Socrative. Okay? So, iba-iba, 'di ba? Para na-engage. So, wag niyo pagsasabihin, okay? Better yan sa today, susunod, sa susunod, ito yung pwede nating magamit, okay? Mga platforms para isagawa Pear Deck. Ayan, isa. Napakaraming features na pwede nating magamit ay Pear Deck. I have a limited time kaya hindi ko ma-discuss kung paano siya gagamitin, pero kayo ay magpanggap, 'di ba, ng mga katulad ni Dora, ng mga explorer. Ito madali lang 'to gamitin, madali lang 'tong i-explore pag na-explore ninyong mabuti yung quizzes, yung Kahoot, okay? Yung Socrative, yung Pear Deck. Yes, mga libreng learning materials, learning platforms na magagamit para dati. Ayan. So for example, gusto nyong ng audio yung inyong quiz, yung inyong puzzle. So gusto kong din itong ed puzzle. So
Hello po, wait lang po ha, medyo nawawala lang po si Sir Christian. Ayan, medyo nawala lang po si Sir Christian. Sige, antayin po natin siyang bumalik. So, dinidiscuss na po yung mga iba't ibang application, pwede ba? Iba't ibang platform na pwede po natin gamitin sa ating assessment. So, ayan, andyan na po si Sir Christian. Hi, sir. Ayan. Welcome back, sir. Hello, sir. Ayan, okay, sir. Naririnig mo ako, sir? Ayan, medyo may internet connection lang tayo dahil sa problem. Dahil sa weather natin today. So, ayun po, siguro napakaraming applications po ang sinasabi ni Sir Chris. Hello, sir. Ayan. Hi, sir. Hello po. Mga hello, sir. Ayan. Sige, antayin lang po natin si Sir Christian. For sure, makakabalik po si Sir Christian. So, napakaraming application po ang pwedeng gamitin for formative assessment. So, kanina, nasabi na rin po ni Sir Christian ang Socrative, ang quizzes. So, let's try using it. And also, a while ago, he flashed the Ed Puzzle. So, napakaganda po ng Ed Puzzle. So, si Ed Puzzle po ay ginagamit like gusto nyong magpanood ng video sa mga estudyante. Pag nagpanood po kayo ng video sa mga estudyante, pwede nyong stop yung video, then after nun, magkakaroon po ng question. Pwede kayong maglagay ng question doon in between the videos po. So, ayun. So, napakaganda ng Ed Puzzle. Try ko po kung makakapag-share ako ng Ed Puzzle natin this afternoon kasi si Sir Christian ay medyo mahina po ang internet connection niya. So, there. So, I am a teacher. So, try ko po teachers na mag-share po ako ng aking screen while waiting for Sir Christian. Ayan. Ayan. So, medyo nawawala pa po si Sir Christian. It's 5 o'clock. Okay. For example po, ito po, I'll share with you this screen. Nakikita po ba natin ang screen ko? Yes. So, for example, welcome back, ready for class. This is Edpuzzle. All you need to do is to go to edpuzzle.com. Then, you're the teacher. Okay, so I'll click, I am a teacher. I'll sign in using my Gmail account. There. Then my password, I'll put my password. So if you don't have Edpuzzle account, you can log in using your Gmail account. Okay, so I don't have referral, I agree. Then I can, it's create new account. I think I have my own account na before. So sige, I'll create an account. So there. So I'll type my school. Ayan. De La Salle Santiago Zubel School. There you go. So, okay. My subject, for example, general education. All right. So, I'll check if Sir Christian is already here. Okay. So, wala pa si Sir Christian. So this is the Edpuzzle account. So now, I want to create my own content. Okay. Add content.
Either you upload the video or you create a video. For example, I will upload the video here coming from my file. I'll look for my file here. So makikita niyo yung file ko, di ba? So there, I'll go to document, EdukTrends, for example, the videos, and for example, this one. This is Miss Leia's, Miss, ayan, chat ko lang po si Sir Christian. Ayan, so I'll check if Sir Christian is here. He's not yet here. Ayan, so I'll click file again. I'll look for file. For example, this one. Oh, no. This one, kay Miss Leia. Last time, for those who watched her video, ayan, as you can see, it's uploading. Ayan, nag-upload na siya. So, let's wait for it. It's, you need to wait for it. It's 100%, syempre. Ayan, I hope na at least meron tayong demonstration on how are we going to use Edpuzzle account. Then later, siguro, kapag wala pa rin si Sir Christian, let's try to have quizzes or Kahoot for your formative assessment. So I hope it's okay with you, teachers. And sorry talagang we have internet connection problems. And lalo na kapag na-try nyo mag-ODL, so may experience nyo talaga ang magkaroon ng, ayan. So ayan si Sir Christian, ayan. Ayan. Nawala. Hi, Sir Christian. Hello. Nawala ako. Yes, sir. Ayan. Naririnig ba ako, sir? Yes, sir. Yes, sir. We can hear you clearly. Okay. Hindi ko alam kung ano nangyari but my connection is okay naman. So, babalik ko ba? Itutuloy ko ba, sir? Yes, sir. Siyempre. Yes, sir. Nasa Edpuzzle na po tayo, sir. Ayan. Sa Edpuzzle na tayo. So yun, thank you at naka-standby pa rin yung mga nanonood sa atin. Salamat po sa mga EdukFriends natin dyan. At hopefully, magamit po natin itong iba't ibang application at platform lalo na sa ating assessment. Ayan. Yes. Clear, sir? Clear naman ako? Clear naman po, Sir Christian. Yes. So, yung EdPuzzle, ang dami nating pwedeng gawin sa EdPuzzle. Di ko na ipapanood yung video. Pero ang dami nating pwedeng gawin dito sa EdPuzzle. Maliban sa napakarami ng mga videos na available sa EdPuzzle, pwede natin, for example, lagyan ng questions before or during. Diba? Kahit saang part ng video na yon, pwede nating lagyan ng questions. Pwede tayong maglagay, for example, ng voice natin. Pwedeng in form of written yung questions natin, or pwede rin namang voice over natin ilalagay dun sa before watching the video, during, sa gitna, sa pagtatapos ng video, pwede natin yun ilagay. Then pwede rin tayo for example, magpasagot, 'di ba, ng mga objective type of assessments dito sa EdPuzzle. So i-explore natin yung EdPuzzle, medyo nawalan tayo ng time para ma-demonstrate yung iba't ibang mga applications na to, but you explore EdPuzzle. Now, next, Flipgrid. Sir Jolan, okay naman ang aking ngayon? Yes, sir. Malinaw naman pang connection niyo po. Okay. So, Flipgrid. So, hindi ko alam kung meron ng mga nakagamit sa inyo ng Flipgrid. Ayan. So, yung Flipgrid, instead na written yung mga responses ng ating mga students, pwede nating gamitin yung Flipgrid para mag-video yung ating mga students na mga short and simple responses nila sa ating mga questions. And hindi tayo mahirapang mag-collate
Okay? Ng mga videos na ito. So, anong pwedeng gawin dito sa Flipgrid? For example, meron tayong mga questions, simple questions nga na sinabi ko kanina. Gusto natin na mag-participate, may oral, okay, na assessment or oral, verbal and oral assessment na kailangan gawin yung ating mga students. Pwede nyo pong gamitin yung Flipgrid. So, explore Flipgrid. So, for reflections, of course, I think napakarami nang may alam ng Padlet. Bakit mahalaga yung mga yung mga reflections, yung mga pagninilay sa Filipino sa online distance learning? Kasi dito natin nakikita kung paano natutuhan ng bata yung particular lesson na yon, ano yung natutuhan niya, maliban sa ano yung natutuhan, paano niya natutuhan ito, ano yung mga pinagdaanan niya bago niya matutuhan ito, bago ma-accomplish ng ating mga students yung particular assessment, yung particular task na ibinibigay natin sa kanila. So yung mga reflection questions, yung mga exit tickets, 'di ba? Na sinasabi ko kanina, ang pwede nating gamiting platform diyan ay yung ating Padlet. Of course, yung mga learning management system na available, free learning management system. Alam niyo po, kung sa totoong buhay, 'di ba? Or sa sa dating setup, meron tayong mga classrooms. Sa online distance learning, ang classroom po natin ay yung mga learning management systems. So dapat meron tayong mga learning management systems. Ang nire-recommend, for example, ng DepEd ay Moodle, 'di ba? Mga learning management system. Ano yung mga free, mga madadali lang matutuhan ng mga learning management system? Yung Edmodo. Kung marunong po kayong mag-Facebook, nakakapag-Facebook kayo, itong Edmodo parang Facebook lang po. So ito yung magiging classroom natin. Kung sa dating setup, nagde-design tayo ng ating mga classrooms, in this new normal, sa online distance learning, ang i-design natin ay itong mga learning management system. Ito yung magiging virtual classroom natin. So yan, Edmodo, Google Classroom. Ayan. So may Google accounts, ang karamihan sa atin, yung .edu.ph, para sa mga private schools, para naman sa DepEd, yung sinasabi ko nga kanina na at deped.gov.ph. So, ang classroom natin, ang virtual classroom natin ay through Google, for example. So, dito, makikita natin, madali nating mamamanage, kaya siya tinawag na learning management system, kasi madali nating ma-checkan, madali nating makita, ma-assess, madali tayong makakagawa, okay, at makakapagbigay ng feedback sa ating mga estudyante. So, para sa mga nagtuturo naman ng kinder, okay, ng kindergarten, ng grades 1, grades 2, and grade 3, so pwede nyo gamitin yung CISO bilang learning management system. Mas advisable yung CISO, okay, kesa sa Edmodo and Google Classroom pagdating dun sa mga mas maliliit nating mga bata, yung kinder, grade 1, grade 2, and grade 3 students. So ito yung learning management system na pwede nating gamitin. Kami sa De La Salle University, ang ginagamit namin ay Canvas, okay? Ang maganda sa Canvas, kung official account ang inyong makukuha dito sa Canvas, bibili talaga or mag-subscribe talaga ang inyong school dito sa Canvas, lahat ng mga platforms na binanggit ko kanina, lahat ng features ng mga platforms na binanggit ko kanina ay nandito na sa Canvas. Okay? So yung feature, for example, ng quizzes, yung feature, for example, ng EdPuzzle, makikita nyo na po dito sa Canvas. Okay? So, yung learning management system, katulad ng Canvas, mapafacilitate niya na yung formative, yung summative assessments, or even yung video, pagbuo natin ng mga instructional material. So, pwede po yung gawin sa Canvas. Number 4 ay consider intrinsic motivation. So, alam natin ang ating mga estudyante, ang pinapanawagan nila po ngayon ay suspend classes, suspend online classes now. May mga petitions ang ating mga students, ang mga parents na isuspend yung classes. So, ibig sabihin, maraming apprehensive
dito sa online distance learning. Lalo na yung mga parents, di ba? Yung mga parents nga, sabi nila, bakit ang mga teachers tuloy-tuloy ang sweldo? 'Di ba? Kung kami ang magtuturo. Actually, yung ibang parents, konti lang naman sila, hindi nila nauunawaan na mas mahirap, 'di ba? Yung ginagawa ng mga teachers ngayon compare before, 'di ba? Sa traditional, dun sa nakasanayan nating setup. So, yung apprehensions na ito ng ating mga estudyante, ito yung kailangan nating mabago. 'Di ba? Kailangan natin magtiwala bilang mga teachers. Kung tayo mismo nagtitiwala dito sa online distance learning, yung vibes, yung mantra natin ay nagtitiwala tayo na learning must continue. That learning should not stop even in times of crisis, even in this unprecedented academic situation, then mahahawaan din natin yung ating mga students, di ba? Kasi ang students sa De La Salle University, yung student council, ang sinasabi nila, ayaw nila ng compromised learning in distance learning. We're still left, sabi ng mga students, in the dark about how the school's proposed methods will work, especially that we know that online classes are not as good as face-to-face classes. How are we sure that we'll be learning the right things the right way? We ask the school to have the teachers training, allow us students to evaluate teachers, conduct surveys to understand how will be performing with the proposed methods. So, ibig sabihin, ang sinasabi dito, yung mga students natin, tayo mismo, bilang mga educators, kailangan naiintindihan natin kung ano ba yung itsura, ano ba yung nabivisualize natin, kung ano ba yung online distance learning, para yung mga estudyante natin, ma-visualize din nila, makita rin nila kung anong klase ba tong online distance learning. And eventually, maunawaan nila na iisa yung ating layunin. 'Di ba? Hindi tayo magkalaban, yung parents, yung teachers, yung students, yung administrators, yung community, hindi magkakalaban sa online distance learning. Kundi may iba-iba tayong reasons, may iba-iba tayong apprehensions, may fear tayo dito sa online distance learning. Pero nagkakaisa tayo that education should continue. That education must, 'di ba, never stop. So, we are born with this intrinsic motive to learn. Sabi dito, we are born with this intrinsic motive to learn and discover. Nagbabasa ako ng comments. Mukhang wala na namang problem ang audio. Yes, sayang yung mga nasabi ko kanina, but katulad ng sinasabi ko ngayon, education must continue. 'Di ba? Sa kabila ng lahat ng ito, kailangan nagpapatuloy pa rin tayo. Yun yung mantra natin bilang mga educators, magpatuloy. 'Di ba? Kasi virus ka lang. Sabi nga, educators kami, teacher kami. Ikaw virus ka lang, matatapos kang virus ka, pero kaming mga teachers, napakarami na naming mga napagdaanan mula pa noon. So, schools have managed to quash this natural inclination at some point in a child's education. So anong ibig sabihin nito? Yung mga students natin, minsan, yung excitement, yung enthusiasm na matuto, na mag-aral, nawawala. Nakakita ba kayo ng mga estudyante, di ba? Ano lagi yung common na sinasabi ng mga estudyante? Hi, pasukan na naman. Hi, may pasok na naman. Ganun palagi parang yung school sa kanila pahirap. 'Di ba? Kaya yung intrinsic motivation, ito kailangan pagtuunan ng teachers. Kailangang maunawaan ng mga estudyante yung dahilan kung bakit sila natututo. Students show, and we need to understand that students show a deeper interest in assessment tasks that are relevant to themselves and their immediate surroundings. So anong ibig sabihin nito? Mas engage yung mga estudyante kapag ang task natin ay may kinalaman sa kanila. Kapag ang task natin ay hindi nakahiwalay dun sa nararanasan nila. For example, for the whole term, for the whole period,
for the whole year, puro ka lang multiple choice of, type of assessment, puro ka lang true or false. Paano natin mas makikilala yung ating mga estudyante at paano mas magiging relevant sa kanila? 'Di ba? Yung mga tasks, yung mga assessments na ito. Alam niyo, teachers, simple wellness check, okay, sa ating mga estudyante, very important. Bago tayo magsimula ng ating pagtuturo, lalo na doon sa mga nasa online distance learning, simple survey na sasabihin natin, how do you feel today? Why do you feel that way? What is your goal for today? Very important. Yung wellness check na ito ngayong online distance learning. Do you have a stable internet access? Kailangan merong research bago tayo magsimula, yung mga schools natin, may research muna kung anong klase ng devices meron yung ating mga students, kung anong klase ng devices meron yung ating mga teachers, kung meron ba silang stable internet connection, 'di ba? Lalo na sa Pilipinas, 'di ba? Na napakabagal ng mga providers, okay, ng mga connections na pinoprovide ng mga iba't ibang companies, internet companies dito sa ating bansa. What personal challenges are you currently facing? What are your coping strategies? How can other people, okay, help or support you in overcoming the situation? Very important ito na ini-incorporate natin sa ating mga lessons, sa ating mga classes. Simple wellness check. Encouraging students to describe their emotion or situation is a good tool to allow them to become self-aware about the what and the why of their feelings. Katulad nung sinabi ko kanina, dahil tayo ay may concept tayo ng loco parentis, di ba? Tayo yung pangalawang magulang, hindi natatapos na sa COVID-19 yung ating tungkulin bilang mga pangalawang magulang sa ating mga estudyante. Yung motivation nila na matuto, yung what of and why of their feelings, very important pa rin yun. Kasi at the end of the day, di ba, mas importante si Maslow. Di ba? Yung hierarchy of needs, yung basic needs ng ating mga estudyante bago yung iba't ibang mga assessments na gagawin natin sa ibibigay, i-administer natin sa kanila. So, para mas ma-motivate pa sila at ma-build yung intrinsic motivation, lumabas yung intrinsic motivation sa ating mga estudyante, mahalaga na sa bawat lesson natin, pinapaliwanag natin kung bakit nila kailangan itong matutuhan. So what? Ano naman ngayon? Ba't kailangan nilang malaman itong formula na to? Ba't kailangan nilang malaman yung concept na to? Yung scientific names na to? Yung iba't ibang mga authors sa literature? We need, di ba, to let our students learn how to learn and understand ano yung reason bakit nila kailangang matutuhan yung particular lesson na iyon. Kasi kung naiintindihan nila yung application nung particular lesson na yon sa reality of life, then magiging interested sila, engaged sila dito sa learning. Number 5, employ a variety of assessments. Very important na iba-iba yung klase ng assessments na ginagawa natin. Kung gusto niyo ng mga objective type, katulad ng sinabi ko kanina, gawin natin yan dito sa formative assessments. Okay? Pero hindi yung mahuhulaan ng mga estudyante natin na ito yung ginawa natin ngayon, ito rin yung gagawin natin next week, ito rin yung gagawin natin sa mga susunod pang weeks. Yun yung kahalagahan ng employing a variety of assessments. Kasi katulad sa picture na yan, ano makikita natin sa picture na yan? For a fair selection, everybody has to take the same exam. Please climb that tree. So katulad ng pinapakita dito sa larawan, ibang-ibang klase rin ng estudyante meron tayo. So we need to employ, okay, variety of assessments that will address, cater the needs of our students. Kasi sabi nga ni Einstein, everybody is a genius, but if you judge a fish by its ability to climb a tree, it will live its whole life believing that it is stupid. So, yung mga simple
na kaalaman natin, for example, sa multiple intelligences, yung pagbibigay natin ng iba't ibang mga uri ng assessments na magkikater sa intrapersonal, linguistic, body kinesthetic, logical reasoning, musical, interpersonal, spatial, naturalist type of learners, sa mga visual learners, auditory learners natin, then mas makikater natin yung needs ng ating mga students. Kasi kahit sa Philippine Professional Standards for Teachers, 'di ba? PPST or kahit sa NCBTS, okay? Yung merong palaging diversity of learners. Yung teachers kailangan ay ginagalang yung diversity of learners. Yung gender, yung needs, yung strengths, yung linguistic, cultural, socio-economic, and religious backgrounds ng ating mga learners. Yung learners ba natin may disabilities, gifted, may talent, meron ba silang mga difficult circumstances na pinagdaraanan, mula ba sila sa anong ethnic group, indigenous group. So kailangan din natin yung alamin. Kasi nga, kung makikita natin, kaya yung Department of Education ngayon, iba't ibang modality yung ini-introduce, di ba, for this academic year. Ano yung mga modalities na ito? Una, yung modular distance learning. Sa modular distance learning, sabi ng DepEd, yung mga mag-aaral, binibigyan sila ng module at iba pang mga materials, okay, na kailangan pag-aralan sa loob ng tahanan. So katulad ng sinabi ko kanina, education must continue. Kaya iba't iba yung mga modalities. So printed and digital. Pag printed, ito yung ibinibigay sa mga estudyante. Ayan, binibigay yan sa mga estudyante na wala talagang connection. Walang gadget, walang internet connections. So sasagutan ito ng mga bata, okay, sa kanilang tahanan. Magtatalaga ang pamunuan ng paaralan ng mga lugar na pagkukunan at oras ng pagkuha ng mga module na ito. Now, kung meron namang gadget yung mga students natin, digital, okay? Para naman ito sa mga may gadget ngunit walang internet connection. So, yung mga mag-aaral ay bibigyan ng digital files na nakapaloob sa flash drive o CD na kanilang pag-aaralan at sasagutan ito gamit ang kanilang mga gadgets katulad ng cellphones, laptops, iPads, okay? So, at iba pa na mga gadgets. So, yan yung pangalawa. So, yung sinasabi natin ngayon, yung online distance learning, ito naman yung para sa mga mag-aaral, okay, na may internet connections, okay? May gadget at may internet connection kasi bibigyan sila ng mga materyales, okay? O kakayahang makapunta, may kakayahang makapunta sa mga pinagkukunan, resources ng mga ito, gamit ang gadget o meron nga silang internet connection katulad ng sinabi ko kanina. So dalawang uri dito sa online distance learning. First, yung synchronous at second, yung asynchronous type. So sa synchronous, sabay-sabay yung mga mag-aaral at ang kanilang guro na mag-online. Ang pwedeng mga gamitin natin dyan, yung Zoom, okay? Yung ating Google Meet, okay? So yan yung mga pinaka-ginagamit na platform para sa synchronous sessions. Zoom and online and Google Meet. So mas better ngayon yung Google Meet kaysa sa Zoom dahil sa privacy issue ng Zoom at dun sa mga teachers na walang .edu.ph na account. Ano naman yung asynchronous? Ito naman yung mga activities na pwedeng gawin ng mga estudyante kahit hindi real time, kahit hindi live, okay? Pero binibigay pa rin ito ng teachers, binibigyan pa rin ng teachers ng completion period ang mga students para dito sa mga asynchronous type of assessment. Now, paano kung wala? Wala pa rin. Walang gadget, walang kahit na ano. Ang meron lang ay radio, meron lang TV. Kailangan bang huminto na sa pag-aaral? Hindi pa rin. Kaya meron tayong tinatawag na radio and TV-based instruction. Well, napakahirap nitong i-imagine, di ba, na matuto yung mga students natin via radio, via TV, pero at least may matutuhan sila. Di ba? Kesa wala. Kaya gumagawa ang ating Department of Education ng iba't ibang mga modalities para sa mga ito. Bakit ko binanggit itong iba't ibang mga modalities na ito? Yung mga binanggit ko kanina ay hindi applicable sa lahat ng modalities. So ang challenge sa atin bilang mga educators,
ay gawing appropriate. 'Di ba? Depende dun sa situation natin. Alam nyo, sa klase nyo po, one class ninyo, hindi katulad dati, 'di ba? Dati, yung isang klase, pare-parehas ng preparation. Kaya nagtataka ako sa mga parent na nagsasabi walang masyadong gagawin yung teacher ngayon. Mas marami ngayon kasi sa isang klase, for example, ang class ninyo ay 40 students. Iba-iba yung modality, iba-iba yung situation, iba-iba yung backgrounds ng mga estudyante natin na ito. 'Di ba? So, mas doble yung preparations natin bilang mga teachers. Pero sabi ko nga kanina, hindi tayo magpapatalo dito. Ang kailangan natin palaging isipin ay kung paano, anong klase ng situation, background, meron yung ating mga estudyante at paano natin maa-address ang mga ito. So, and last modality, yung homeschooling. Okay? Yung homeschooling ay alternative delivery mode kung saan magulang o guardian yung mismong teacher, yung nagtuturo sa mga estudyante. Okay? I'd like to clarify the concept or the differences between homeschooling and home-based learning. Okay? Akala nung iba, yung home-based learning, okay, kahit ang mga parents natin, yung mga nauna ko kasing modality na binanggit kanina, yung synchronous, asynchronous, yung module, digital, and printed, home-based learning yon. Ibig sabihin, natututo yung mga estudyante sa kanilang bahay. Pero iba po yung home-based learning sa homeschooling. Kasi yung homeschooling, ito talaga ay programa ng DepEd kung saan magulang, mga accredited, okay? Mga pinayagang magulang na dumaan sa training yung magtuturo sa kanilang mga anak. Pero again, iba yung homeschooling sa home-based learning. Basically, yung ginagawa natin ngayon or yung gagawin ng mga teachers ngayon, ng education sector ngayon ay home-based learning and not homeschooling. Okay? So sabi nga ni DepEd Secretary Leonor Briones, our schools under the supervision of the regional and division offices are authorized to decide on the specific learning delivery modalities which may be deemed appropriate in their context. And tayong mga teachers din, sa ating classroom ay allowed mag-modify. Kasi ito yung pinakamahalaga ngayon kung paano natin gagawing appropriate. Yung alin? Yung learning experiences ng ating mga estudyante doon, 'di ba? Sa pag-implement natin ng iba't ibang mga uri ng assessments at iba't ibang uri ng mga material. So for example, paano natin makikater yung various type of assessment, yung diversity of learners. Halimbawa, paano ba tayo nag-group sa class? Sige nga, paano nyo ginugroup yung ating mga students kapag nagkaklase po kayo? Minsan o kadalasan, 1, 2, 3, 4, 5. 'Di ba? Pinagbibilang lang natin yung ating mga estudyante. 'Di ba? 1, 2, 3, 4, 5. Lahat ng 1 dito, lahat ng 2 dito, lahat ng 3 dito, lahat ng 4 dito. I think kailangan natin pag-isipan yon. Kasi we need to group our students kung may mga groupings man. Saan? Based. Doon, dapat may basis kung bakit natin sila gin-group. Okay? So for example, bakit hindi siya nakakapag-perform dito sa grupo na to? Kasi baka mamaya, hindi naman kailangan ng group na yon yung skill niya. 'Di ba? Kaya kailangan yung diversity of learners, yung diversity of learning, pinapakita rin natin dun sa simple na pag-group sa ating mga students. For example, pag sama-samahin natin yung magaling sa language, isama sa magaling sa math, 'di ba? Yung magaling sa drawing, para yung collaboration maipakita. At yung mga task na ibinibigay natin, hindi lahat speech choir, hindi lahat written. 'Di ba? Kasi hindi naman lahat ay magaling magsalita, hindi lahat ay magaling magsulat. Kailangan nating ibigay yung lahat ng mga uri ng assessment na pwedeng gawin ng ating mga estudyante para lumabas yung skills nila. Okay? So, number 6, give your students agency and awareness of their own learning. Ano, bakit mahalaga na alam ng estudyante kung nasaan na sila? 'Di ba? Bakit mahalaga 'to? Halimbawa, paano natin magagawa 'yan?
progress report, 'di ba? Halimbawa yan, sa class ko, merong progress report form na pwede nating ibigay sa ating mga estudyante. Ano yung mga ginawang activities? Ano yung mga problems na na-encounter, okay, nila? Kailan yung meeting? Ano yung mga targets next meeting? 'Di ba? Bakit mahalaga na alam ito ng ating mga estudyante? Bakit mahalaga na alam nila yung scores nila? Bakit mahalaga na alam nila yung mismong learning, yung progress, yung improvements nila? Kasi nga, bakit po kaya? Sige. I think maganda na. Thank you, ma'am. Kofi, maganda na raw ang boses ko ngayon. Very clear na. What happened kaya kanina? Yung maganda kong boses, ma'am Kofi or Sir Kofi, ay hindi nyo narinig kanina. 'Di ba? Joke lang. Bakit mahalaga? Walang sumasagot. Sir Jolan, walang sumasagot, walang gustong mag-recite. Ganyan din sa online distance learning. 'Di ba? Correct. Tama si Ma'am Maria Dolores Carino. Para kung saan sila challenge, 'di ba? Ano yung mga challenging sa kanila, yun yung ating ma-address. At 'di ba? Parang ganito lang sa totoong buhay, kapag alam natin kung nasaan na tayo, malinaw yung patutunguhan natin. 'Di ba? Malinaw yung end in mind natin. Kung alam natin na pwede tayong bumagsak, na hindi tayo nagpe-perform, okay, ng maayos nung mga nakaraan, aware tayo doon at hindi natin biglaan lang malalaman itong mga to, then magdodoble effort tayo. 'Di ba? Kaya mahalaga na katulad ng sinabi ko kanina, binibigay agad yung mga results and merong monitoring sheet mismo yung mga estudyante. Okay? So, process over product. Bakit napakahalaga ng proseso kaysa sa product? Lalo na ngayong unprecedented academic situation. Yung product ay palaging bunga ng proseso. 'Di ba? Yung mga rubrics po natin, 'di ba? Para maging authentic siya, yung experience, yung performance ng ating mga estudyante, para mas maging authentic siya, kailangan part palagi ng rubric yung yung process. Hindi lang natin ginigradean yung yung product, yung mismong nabuo ng ating mga estudyante, kundi tinitignan din natin yung proseso na pinagdaanan ng ating mga students bago mabuo yung product na yun. Dapat 50-50 pag gumagawa tayo ng rubric. For example, gumawa sila ng video. Ang gigradean lang ba natin ay yung video, yung mismong quality ng video na nabuo nila, yung dance performance, yung speech? Hindi. Kundi dapat tinitignan din natin yung process na pinagdaanan nila. 'Di ba? At yung mismong skill nila bilang estudyante, yung naging progress nila. Kasi halimbawa, hindi natin i-gradean lang basta sa standards yung ating mga estudyante, kundi based dun sa naging improvements nila. Kaya mahalaga yung process, 'di ba? Kung paano nabuo, tama si ma'am, yung substance over yung forma, yung formula, 'di ba? Yun yung mas mahalaga. And number 8, last one, leverage macro skills in communication in designing assessments. Ano pong ibig sabihin nito? Ang mahalaga after ng basic education ng senior high school ng mga students, yung mga macro skills ay meron sila. Ano yun? Reading, lahat ng subjects. Writing, speaking, listening, and viewing. Diba? Ito yung mga important skills kahit anong subjects. Kaya kailangan, hindi tayo nakafocus lang palagi sa reading. Diba? Dati reading. Tapos baka ngayon, dahil online distance learning, baka viewing lang. Kailangan balance yung 5 yon. Kasi after ng basic education, after ng system na ito, yung 5 skills yung magagamit nila sa totoong buhay. Kaya kapag nag-iisip po tayo ng mga assessment sa online distance learning, leverage macro skills. Kailangan nating
i-balance yung iba't ibang mga macro skills na ito. Dear teachers, the more we make our assessments authentic, the more pandemic-proof, cheat-proof, and parent-proof it becomes. Everybody, kung namimiss ko yung live audience sa mga lectures ko gusto kong sabihin natin to lahat. The more we make our assessments authentic, the more pandemic-proof, cheat-proof, and parent-proof it becomes. Diba? Kapag mas authentic yung ating assessment, ayan, ang kailangan natin ngayon, pandemic-proof. Kahit may pandemic, diba? Magpapatuloy pa rin yung ating pag-administer ng assessment. Cheat-proof, parent-proof it becomes. Bakit kailangan ng authentic assessments sa online distance learning? Kasi iisa ang goal natin, dear teachers, to develop holistically, develop learners or students with 21st century skills. And in order to develop students, holistic students, we need to provide authentic assessments para makabuo tayo ng mga effective communicators, mga students na may life and career skills, learning and innovation skills, information media and technology skills. Ito, yung kailangan nating gawin. Mga authentic experiences, authentic assessments, authentic, activities na magagamit ng ating mga students. Kasi at the end of the day, critical thinkers, problem solvers, ang kailangan nating buuin sa ating mga mag-aaral, mga creative, mga innovators, mga collaborative, diba? Marunong makisama, marunong mamuno, may cross-cultural understanding, may communication and media fluency, may computing and ICT fluency, may career and learning self-reliance, diba? As necessity is the matter of invention, this pandemic is an opportunity for us, dear educators, my fellow educators, to become more empowered, more innovative, and creative educators because we are the education frontliners. Diba? I-comment nyo nga, I am an education frontliner. Diba? We are education frontliners. Kung may mga nurse, diba? May mga doctors sa COVID, against COVID-19, ang frontliners, my dear fellow educators, sa education system ay tayo. Tayong lahat ng mga teachers. Thus, we need not to go with the flow, but grow with it. Okay? So gusto kong i-emphasize yung pagkakaiba ng going with the flow and growing with the flow. Diba? We need not to go with the flow. Hindi lang basta go ka lang sa flow. Kasi pag go with the flow, kahit mali yung flow, mag-go ka. Diba? But baguhin natin. Let's grow with the flow. Matuto tayo, umunlad tayo, ma-develop tayo dito sa flow, disrupted flow of learning na nararanasan natin ngayon. Thus, let us together revolutionize our physical and online classrooms and transform the traditional teaching into next generation learning. Kasi hindi mahalaga yung past, mahalaga yung present, di ba? Pero ano yung mas mahalaga? Yung future, dear educators. Mas mahalaga na pinaghahandaan natin yung next generation. At hindi lang tayo basta nag-go, hindi lang tayo basta sumasabay sa panahon, kundi tinatakda natin. 'Di ba? Umuunlad tayo kasabay ng panahon. At upang makalinang bilang pagtatapos ng mga tunay na mag-aaral na magkakaroon ng pakialam at pakinabang sa totoong lipunan, 'di ba? Kasi bakit mahalaga yung authentic assessments bilang pagtatapos? Kasi tayo ay nakatira, tayo ay nabubuhay sa isang totoong lipunan. 'Di ba? Na kailangan ng mga totoong solusyon
ng mga tunay na mga solutions, tunay na pagbabago, tunay na pag-a-address, 'di ba? Ng mga iba't ibang mga issues. Kailangang bumuo rin tayo ng mga tunay, ng mga totoo at ng mga otentikong mga gawain at pagtataya, may pandemya man o wala. Kailangan sa education pa lang, totoo na yung nararanasan ng ating mga students. Yung assessment natin, yung learning materials natin, yung mismong pagtuturo natin, pag ginawa natin itong totoo, kasi di ba ang daming nangyayari ngayon sa lipunan, di ba? Fake news, kaya nga nagsimula ako sa fake news everywhere, di ba? Sa dami ng nangyayari mga fellow educators sa lipunan, kailangan nating magpakatotoo. Kailangan nating luminang ng mga totoong mag-aaral, 'di ba? Na magbibigay ng solusyon sa mga totoo ring mga hamon ng buhay. So again, everybody, virus ka lang, teacher kami. So, good afternoon everyone. Sorry, I really want to go live, 'di ba? Kaya talagang pinush kong mag-live kahit pwedeng magkaroon ng mga difficulties, challenges sa live, 'di ba? Kasi mas authentic, kasi ang topic ko ay authentic assessment. Tapos yung lecture ko, 'di ba, ay hindi authentic or hindi live. Kaya gusto ko pa ring mag-live, 'di ba? Para sa inyo. So again, virus ka lang, yan ang mantra natin. May gigil tayo, sabi ni Miss Liz Astudillo. Yung co-teacher ko, ang ganda ng word niya, may gigil pa rin. 'Di ba? Meron tayong, yun yung mantra natin, virus ka lang, teacher kami. Again, good afternoon everyone, and I encourage everybody, alam nyo ba na pwede kayong maging Apple teachers, dear educators, lahat kayo, you can be an Apple teacher. Kung yung mga Apple users, pwede kayong maging Apple teacher, puntahan nyo lang po yung link na yan. Okay? And self-paced. Kung meron kayong iPhone, iPad, MacBook, you can become an Apple teacher. Okay? Si Sir Jolan ay Apple Distinguished Educator. Bago kayo maging Apple Distinguished Educator, kailangan Apple teacher. Magsimula tayo sa pagiging Apple teacher. And you can do that. Ang dali lang, libre lang, walang bayad. At marami pa kayong matututuhan. May certificates din sa mga mahihilig sa certificates. Apple teacher. Now, Microsoft Innovative Educator. Pwede rin po kayo maging Microsoft Innovative Educator in just 2 hours. Okay? Gusto ko tong i-share sa inyong lahat eh. Okay? Para mas marami yung makaalam. Alam niyo bang pwede kayong maging Microsoft Innovative Educator in just 2 hours. Okay? At yung mga, kung gusto niyo ng napakaraming mga certificates, yeah, try to become a Microsoft Innovative Educator. So yan lang po yung link na yan, self-paced, napakadali, 2 hours lang, MIE na po kayo. Then Google certifications, itong Google yung may bayad, yung unang dalawa, yung Apple, tsaka yung Microsoft Innovative Educator, walang bayad po yun. Itong Google certification, may bayad po to, almost 2,000, ang sa pagkakaalam ko. So, pwede nyo po yan na pwede kayo maging Google Certified Educator, Trainer, and Innovators. Pwede nating gawin yan para mas ma-hone pa yung skills natin sa technology. Ine-encourage ko kayo na kumuha ng mga certifications na ito. Maliban sa mga webinars na ina-attendan ninyo dito sa EdukTrends na ito, PH, makumuha po tayo ng mga certifications. So these are my references. God bless you all. Yung mantra natin, huwag niyo pong kakalimutan. I'm a chat away, facebook.com, Sir Gopez, christian.gopez if you have further questions, christian.gopez@dlsu.edu.ph, and Twitter @christianpgopez. I'll give a copy of this presentation and all the materials that I have to all of you. Okay? So, wag na po kayo mag-alala. Ibibigay ko ang mga materials na ito sa inyong lahat. So, again, thank you very much, dear educators. Magpatuloy tayo. Hindi lang ang mga speakers ang trending, kundi kayo bilang mga educators ay trending sa online distance
learning. Thank you, Kuya Jolan, for Salamat having din, Sir Christian. So, kahit yun, grabe, no? ng konti, di ba? Oo, okay lang yan, walang problema. So, salamat po sa mga nanood sa ating session ngayon. So, for the registration for the e-certificate, you have it in your screen and nasa link din po. Ayan. Sir Christian, thank you so much. Alam ko sobrang busy Welcome. mo. Yeah. Hindi Sobrang naman. busy. At of course, para sa bayan, di ba? Para sa Diyos at sa Salamat. bayan palagi. So, ayan. Pwede nyo rin tignan yung mga iba pang mga webinars. Support po natin palagi ang EdukTrends PH. Meron din yung Magister Servus sa 23. Magpo-promote lang din ako. Sa Ay, go lang, sir. 23, nasa Magister Servus po ako. So, mag-ano po kayo, mag-subscribe, i-like nyo po yung page ng Magister Servus, CPD accredited. Yung Magister Servus. So, yung mga naghahanap po ng CPD, po. i-like nyo po yung May Magister bayad po ba yan, sir? Servus. May mga free. May Okay, mga free seminars na CPD. Ayan. So, yung iba may bayad, pero kung gusto ninyo na in-depth yung inyong discussion, meron ding mga may payment. Yan. Okay. Thank you, Sir Christian. Sir, ano na lang, last words of encouragement for our teachers, especially 1 month na lang mag-start na sila, di ba? Well, ang encouragement ko, nagsimula na po kami sa De La Salle University. Alam niyo po ba sa De La Salle University? Lasal, yung mga estudyante namin ay, katulad sa Sobel din, yung mga students namin po ay mga ano na yung may connection na, 'di ba? May internet connection, yung connectivity nila hindi masyadong issue sa kanila. Pero alam niyo po ba na napakarami pa ring mga challenges na pinagdaraanan yung Lasal, yung mga teachers ng DLSU. So, ang last na gusto kong sabihin, kapag nararamdaman nyo pong sumuko, kapag nararamdaman nyo po na mahirap, ang isipin nyo lang po, hindi kayo nag-iisa. Kahit kami po na mga nagtuturo sa mga schools na nauna nang mag-online distance learning, ay napakaraming challenges na pinagdaraanan. But again, education must continue. Yan yung mantra natin. At the end of the day, ang pinakamahalaga ay hindi tayo, kundi yung ating mga estudyante. Diba? So, again, thank you, Sir Jolan. Thank you very much. Yes, thank you so much, Sir Christian. Salamat po. Salamat, Sir Christian. Thank you. Nagbabasa ako, wala namang questions, no? Bye, sir. Wala namang questions, sir, no? Wala naman po. Okay, Wala. sir. Thank you po. Bye-bye. Yeah.